So what's up mga kabisaya? So naali ko lain nga video. So mga kabisaya, naali tayo bagong vlog ron. Ang title kay Unsa siya o unsay naa niya. So sugdan to mga kabisaya no. So naali ko yung mga gipanglukot nga papel rin mga kabisaya. Dagan kabisaya. Kaning mga names mga kabisaya sa aquarium sa aspin na ko pag senior high PM2 patients mo ni pinaka the best section nga akong na sugat ng mga Bisaya. Mo ni mga Bisaya nani na ako mga names nagi butang di mga Bisaya nga ako bunoton nga ako sila ingon kung kinsa siya or unsa na niya. So magsugot ang mga Bisaya. Let's go. Ang unang nabunutan to siya kay C. Carlito Dinampu. Kinides Carlito mga Bisaya. Sa una grabe ni ka bugoy siya ni tawanan sad taga-kuan na siya taga Pitalo sa Brando. Unsay naa niya. So ang naari niya mga Bisaya no sa una joker na pagka joker niya na chicks boy siya kining buing na dagkaron mga Bisaya usa siya ka dancer sa UC. Sa actor ko siya kay grabe LR na kini siya LR kay may na kasi masayaw ba dinani managgan. So ang giko ang kurso day kay nautical mga tong mga Bisaya. So sunod sa bunot sa taglain ikaduhang bunot Rhea Joy de la Cruz. So sa kinsa siya si Rhea Joy de la Cruz. So siya ay taga kuan siya taga Dika Homes nya bright na siya masuon siya sa mga kaspit na sa una ba nya kung kuan si Misani sa una niya kanang kuyog ang tultol na ko ba kuno niya bitaw kanang pass is pass ba never discuss. So mo siya na unsay na niya magbisaya buutan bright nya kamao sa klase tanan nya participate sa klase ba nya way libog musabay bitaw mo siya buutan na og kanang bright. So ikatulong bunot Rice, Benson, Bukaw, Christ with the Saison. So, kanina si Christ Benson Saison magkasya since pag klase dyan suod yung kami, nasuod yung yan kay kanang kalma rin yung buang nga, giro-giro dito noon, giro may bright tinawag mo sa bright na sabi siya na nasa sa ka ng kuhan ba advanced mindset ba Christ Benson Bukaw Saison. So, kanang may sa computer dog ML sa Dota or unsa pa na siya mo siya kay putukan man yung tawanan gud. So mo na ina niya putukan musabay tanan jok-jok sa may gitar nya nasa si apan kay usay ba mo taas si pride pero maubos man Japon kay to si Surya na mga kada mga utos ba mo na siya si Christ Vincent Saison usa siya ka okay nga tao so ma-friendly kayo. So mo nang Bisaya. So ika-upat na tama ka Bisaya. Bunot na ika-upat. Okay yun sa mga Adrian Kapangpangan. Sumao din yung Bisaya si Adrian Kapangpangan. Kinsa siya si Adrian Kapangpangan na taga San Fernando, Inuburan, Naga, Inuburan, Cebu. Na unsay na ani mga Bisaya. Mauni pinaka the best sa mong classroom mga Bisaya si Adrian Kapangpangan. Grabe ni bata tanan maestra ni proud kanya good nakata ng jokes bars sa nakata ng lingaw kini din mag-participate ni mga iba ang sus basta na diga kung i-klase lagi na mo mga Bisaya dili mo boring nga jud tungod niya kay grabe pakatawa pa magila ka mo din si Adrian Kapangpangan Bisaya na pinaka the best sa room the best o nasa bright siya bright pa nun ilang isa amaon siya sa klase niya ibutang sa ang pagka-joke ba ibutang sa lugar niya nasa siya respeto sa usap sa mga teachers mga students. So mo na siya si Adrian Kapangpangan ikalimang buno. So si Rosme Diaz kinsa siya si Rosme Diaz. So kani si Rosme Diaz mga Bisaya
friendly sila siya, hilig siya siya magpakaon sila kay pakakastirada ba pista birthday niya adto gumigi nya daghan siya barkada silang kasagaran barkada na mo sila sad kuan mga classmates siya namo sa fame to patient. So usa sila siya ka kuan siya butan bright nya nasa siya kanang musabay siya sa mga jokes nya palatawa nya nasa siya kanang boyfriend nga pinangga kasi siya. Wala siya si Rosme Diaz taga San Fernando. Next, ikapitong bunot. Robic Manubag. So, kinsa siya si Robic Manubag. Silingan di man ni makabisihan dira dayon na sa basketan nila ha nya. May kani siya mo basket. Mo di varsity niya jud. Ay iso kini kuwaon sa kinsa kailan niya. Unsa siya? Hilig siya sa kanang ML, friendly sad, jamming sad siya pagkatao niya. Muli lang kalit kanang manoroy mi. Muli jud siya kalit eh. Sa kalion siya uli yun siya, uli lang tanay. Sa bibig pag nana siya uyab sa education nga si Inok. Yeah. Forever na wa, amping mo duha, Robic. God bless ninyo duha. 6 ika-8 ika-8 may gusto no si Aubrey Rose Bari 4. So kini si Aubrey Rose Bari 4 siya bride sa ni pagkatao taga Naga ni Naga City Cebu. So mo na siya ang uyab sa mga barkada nga si Jimar Noya nga dugay na ni sila jud kay love nila each other. So mo nang gusto no mo na si Aubrey Rose bride sa klase jamming buutan dira na in love ako migo si Jimar Noya banggi siyo dito tuod na mayo gud para maka sila gid sa dugay na sila murag 3 years na siguro sila. So mo na si Aubrey Rose Bari 4 amping mo duha Jimar forever na mga. So next, so sweet Joanna Casas. So kanay si Joanna Casas mo siya jamming gid siya mausa sa klase daghan siya friends nagika din sa Fernando silingar na silang lolo barkada na silang Rosme Diaz. So kaya si Casas mo siya nasa siya uyab nga murag 5 years or 6 years na siguro sila. So dugay niyo sila no nya usa siya ka tinabangon nya friendly siya ba. So mao ni siya si Casas Joanna Casas butad siya na bright. Ayaw pa dugay dyan mo kamo dyan mo si Muya forever. Yeah. Next, Lulu Chabilita Padilla. So kasi si Chabilita sa murag yun ang mga pagkatao dyan walipog ilang team damanyak. Grabe ka ni si Chabilita malingaw ni silang mga friends niya sa baan guest room sige tabi pero sa klase manikamot sa mga siya yan natin na sila kaagi ni manay ni issue. So ay dito sa lutan eh dahang na biktima na yan akong mga amigo dito sa garon bitaw never mind so mo ni si Chabilita taga Naga. So ayaw Chabilita nga ay na mga barkada mga Chabilita sunod yun yung duha Jasper Flores. Ito na yung Jasper Flores ng Bisaya mao sila pinakabukang sa classroom ikat mo nag-feel ako ikaduha rin ng Adrian naatanan man si Joke si Katawa takalag sulti Bob siya rin ingon among mo na mga kasbit jam sila siya sa mga barkada nasa sa talent sayaw dance troupe apil dancer pa ta is ide ko ni wag ko pala ni na heartbroken. So, chat ate ko just Ray. Okay, Ray. Move on lang Okay, bro. Nak. Joshua Parba. Ay, si Joshua Parba mo niya. Classmate mo niya. Jud, andog karon. Kan ini bright kin bata jud. Magsalig ko niya sa program. Mo nagtaka-bright sa bus room, grabe vibes. Saluto ko ng vibes. Nya ikaw sa nagakuan ko ba? Basta vibes. Mga na vibes. Basta si para nagakuan na nila. Loyo sa gisan no lahat na. Jam sila sa mga barkada.
ang utok ba kuan di ba ilahi kung sa barkada ya. Tagay na sa klase gini siya nani gini batangan so vibes salute vibes graduate nandiyan si Gia Camacho. So kanil si Gia Camacho mga Bisaya may gamel ni bata daghang kinig talent kanta balitok tumbling sa nagkalim ko niya ito tsara tayo wala siya musaya or siya kung kanta niya grabe ka ni ka-bright makabisaya sa programming sa mga kiluin code samot na karon sa college mo siya nandi siya guys wala sa MIT sinaligan niya dito kay mismo ang maestro niya na kailan mo Gia Camacho gahay ka na sa MIT daw so Gia keep it up I salute you. So next naman siya is Jeremy Putichando. So kini day si Jeremy Putichando niya kanilumon din siya may sa ilumon pagkatao niya mga barkada niya sabaan kayo daghan mga barkada sabaan sila Chab Nalin daghan na sila niya kumaos sa klase buutan niya nagkakuan din naging daruhan kadto kay mila pakal gyud nato magpista so na karon kay education siya nga yang kurso karon na sa St. Cecilia's College. So next si Raymart Donyong. So kani si Raymart Donyong siya mao din ni pinaka kuan din ako nga amigo jud si Raymart Donyong mo magatuan sila sa Talamban mo ni mag-vlog ni didto mao din ni pinaka kuan jud ako amigo jud nga mo support niya mo tabang sa ano basta mao din siya unsay nasa sa klase sa klase niya gi-eskwela din siya sa Sitio Mark ari na dream na gimingaw na minimum Mark dahil na quarantine na siya sa kanday Talamban di kalusot ba way bus so Mark pohon na ari niya next ako na yung siya si Jemar Noya. So mao din yung pinakasuod akong amigo magkabisaya since birth pa jud mi yan elementary hangtod high school hangtod nagka-college mi o jud ni pinaka the best ako jud na amigo kay silingan ra bagay bisanan si kasa malimpang magkuyog mi mailing na kuyog magkuan sa kababata jud ako si Jimon Noya makabisaya mao ni pinakasuod jud ako mausan ni siya sa klase bright sa ni tawana niya ang gikuan niya sa criminology kay ang army ba hilig sa jag kuan siya nga tao gawas so Mar doon siya mag-graduate Mar amping na Mar pero mi so bulan tao class mga bisay mo bulan tao class kay tas taas nito dira sinsya sa wala na kay so sunod na lang siguro mo ang last mabulot mga bisay si buwag dito yung mga bisay Maricar Saavedra. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実 So kung ano sa ino kung kinsa siya unsa siya unsay naa niya so kini di siya Maricar Saavedra mo siya ako din yung girlfriend tagal na panahon nakita balak tanongin may pag-asa ba ko bakit di pa sagutin so Ojo Menes sa una magmisa sa senior high pa lang makuy-kuy bisag asa siya ganang foods ba mag-foods yung pirmi na-develop nito ka ikaw ang binibining na ninanais ko binibining marikit na dalangin love kay ko niya love sa poesiya mga na yung last mo so dire rin tapos mo sa so salamat sa pagtanaw mga Bisaya no so ayop mga Bisaya nga katong mga names nga kung gikuan na ilhan daw ninyo o kinsa sila o unsay naa nila na puhon makasungkat mato nila mga kaana mo lang kan ay kailan mo ko ninyo kay amo na siya bright kini siya butan jamming so mana Bisaya no ang mga tao di yun tumailhan kung di na to sila kung nun kung di na sila ilalahon na kinsa sila kay layo ba na pakankuhan na pinungkuhan ang sode ang inside ay kay grabe ka kuan liyon kay kuan ba ang pinaiya murag iro dili lang ko to mga Bisaya ang I hope na kuan mo tanan ang mga kuan so pasensya na kasi wala na kuan kay murag taas na gud ang video so masipon ato na ikutin niyo so shout out ikaw ni kuan Bisaya ni J The Wonder TV channel so subscribe na nila kay subscribe mo na niya kay sige ingon ako pa shout out yung channel so
di rin tapos mga Bisaya. So ay kalimot sa mag-subscribe sa akong channel lang, Mike G Bisaya Vlog. Tuslo ka ng subscribe, kita mo click notification bell para napa mo makita ang laing video nako. So God bless mga Bisaya. I love you all mga Bisaya. Mama.